Okay friends, kumusta kayo dyan? Kumusta po kayo? Sana okay lang. Sa panahon ngayon, magmumukbang ako ngayon guys ng pancit canton na maanghang plus chilli. Lalagyan natin siya ng chilli. First time kong kumain ng maanghang. Dati talaga ayaw kumain ng maanghang, naiiyak ako eh. Pero ngayon susubukan ko. Titingnan ko kung kakayanin ko yung tatlong canton na maanghang na chilli. Bago po lahat, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Please click the notification bell para lagi kayong updated ng aking mga video. Subscribe nyo dyan. Start na, tara na.
what's up guys? Success yung anghang. First time ko po kasi na kumain ng may maanghang. So success naman.